What's up guys, this is Poy, welcome back sa channel. And this is the Realme Narzo 30A. Totoo ba ang limitless gaming monster tong phone na to? Pag-uusapan natin yan sa video na to. Pero for now, quick unboxing muna tayo. Huwag na natin patagalin pa. Let's do this! Yo! Alright, so here's it guys, the Realme Narzo 30A. So meron tayong dalawang kulay na pwedeng pagpilian. Yung hawak ko ngayon, ito yung laser blue and then yung isa, yung laser black. Bago natin simulan yung review, ibibigay ko muna sa inyo guys yung presyo nito. So ang official price nitong Realme Narzo 30A dito sa Philippines is 6,490 pesos. So meron lang siyang isang variant which is 464. May chance ka makakuha ng 500 peso discount plus free shipping sa Lazada. Sa March 27, mag-start yun ng 12 midnight. At hindi lang Narzo 30A, kundi iba pang mga AIoT products ng Realme at ibang smartphone. So up to 51% discount ang pwede natin makuha sa birthday ni Lazada sa March 27. Alright, simulan na natin sa design at build quality. Nothing new pagdating sa back panel nitong Realme Narzo 30A kasi plastic material pa rin siya. And then, ang pinagkaiba naman sa Realme Narzo 20 is yung kanyang design. So, as you can see, meron tayong parang dalawang part. So, dito sa bandang taas, meron siyang plain. And then, dito sa bandang baba is meron siyang diagonal stripe design. Ayan. So, ito pa rin guys, yung design na may tunog. Yeah. Sa left side ng phone na to, nandito yung SIM slot at kung titignan natin siya, triple cut, meaning pwede tayong maglagay ng dalawang SIM card at isang micro SD card. And by the way, expandable siya up to 256GB na storage. Dito sa taas, wala tayong makikita and then sa may right side, nandito na yung ating volume keys at power button. And then at the bottom of this phone, nandito na yung 3.5mm headphone jack, microphone, USB-C port, and yung speaker. Dito sa likod, makikita na natin yung camera setup, yung ating rear fingerprint scanner, and meron siyang text na Narzo, designed by Realme. Pagdating sa design nitong Narzo 30A, okay naman, nagustuhan ko siya, yung bagong design niya dito. At maganda pa dito is matte finish siya, so meaning may iwasan natin dito yung fingerprint marks at mga smudges. Meron lang akong konting comment about dito pero mamaya ko nasasabihin sa inyo. Pero for now, subukan muna natin yung fingerprint scanner. Alright. So as usual guys, mabilis naman yung pag-i-scan ng fingerprint nito. So try natin guys yung face unlock. Alright, mabilis din siya. Boom! Para naman sa display, meron itong screen size na 6.5 inches. Meron siyang HD Plus display na meron naman 1600 by 720 pixels na resolution. Meron pa din itong mini drop notch at may konting kapal sa chin. Wala naman dapat ireklamo doon considering the price. Meron itong brightness na umaabot ng 570 nits kapag ginagamit natin outdoor. For the display, okay yung viewing angles, hindi naman dumidilim sa side view. Malilimitahan nga lang tayo pagdating sa resolution dahil hanggang 720p lang ang kaya niyang ilabas while watching movies or videos. But still, colors are great, decent, and acceptable naman yung display para sa price. Okay, pause muna tayo saglit. Wait lang. Bago natin pag-usapan yung performance nitong Narzo 30A, gusto ko muna sabihin sa inyo na nagti-TikTok na ako. Alright? Nag-upload na ako sa TikTok. So, ano na ako? TikTokers na ako. Ayan. Kung interesado ka naman doon, follow me at poyreviews.offcl. Ayan, meron ako mga ina-upload doon na hindi mo makikita dito sa channel. And again, bago ang lahat, gusto ko munang i-shoutout si Rick Rivera, Sir Neil, Nerf Benzi, si John Stephen Reyes at kay Dalomatic Mamawag. Shoutout? Simple lang. Mag-subscribe ka na sa channel na to at i-like mo na itong video na to. Yes. Ay, naka-like na. Oh, sorry. Tsaka yung notification bell para updated ka sa mga bagong upload. Alright, proceed na tayo sa performance nitong Realme Narzo 30A.
Okay, so para sa akin, ang pinaka-focus nitong Narzo 30A yung performance. So as of now, naka-Realme UI 1 to based on Android 10. Pero sabi ni Realme, i-update nila ito into Realme UI 2.0 based on Android 11. So kung gusto mo ma-experience yung bago nilang Realme UI na smooth, maganda yung mga animation at marami tayong mga pwedeng i-customize, tapos naka-base pa siya sa Android 11 sa ganitong price, Narzo 30A is the key. Equipped naman ito ng MediaTek Helio G85 na meron namang Mali G52 na GPU. Meron siyang 464 variant at meron siyang malaking 6,000 mAh battery na supported naman ng 18 watts fast charging. Grabe, sulit tayo dito sa Narzo 30A. Bukod sa meron tayong gaming processor, mataas pa yung kanyang battery. Share ko lang guys na meron itong tinatawag na super power saving mode. Ito naman, pwede tayong mamili ng maximum na 6 apps na madalas natin ginagamit. For example, Facebook, YouTube, ML, at iba pa. Ito naman, kapag in-on natin to, makakapag-save tayo ng up to 10 to 13 hours na battery life. Meron din itong app freeze na tinatawag kung saan fini-freeze nito yung mga applications na hindi natin ginagamit para hindi siya makapag-consume ng power sa battery. Isang way din to para makapag-save tayo ng battery juice. So bukod sa malaking battery nitong Narzo 30A, binigyan pa tayo ng options para mas ma-optimize pa natin yung battery consumption dito sa phone na to. Nakakuha naman tayo ng 217,957 Antutu score dito sa Realme Narzo 30A. Take note na naka-performance mode to habang tinetest natin siya. Basta 200,000 Antutu score, mataas na yon sa ganitong price. At para naman may idea kayo sa performance nito sa gaming, sinubukan ko siya sa Asphalt 9. Makikita nyo dito na kayang-kaya niya i-handle, kaya niyang i-handle yung graphics. So ibig sabihin lang nun na kung kaya niya sa Asphalt 9, for sure na mas kaya niya rin sa ibang games. Kung interesado ka naman dito sa Narzo 30A pagdating sa gaming, abangan mo yung separate video na gagawin ko kung saan susubukan natin lahat ng games na pwede natin subukan dito sa Narzo 30A at tetest natin yung kanyang battery life at yung kanyang performance pagdating sa gaming. Sa camera naman, nag-downgrade itong Narzo 30A mula sa 48 megapixel triple camera setup ni Narzo 20 to dual setup na lang. Sa likod nito guys, meron siyang 13 megapixel primary camera at isang black and white portrait lens. And then sa harap naman guys, meron itong 8 megapixel. Bakit kaya? Siguro dahil ang focus ngayon ng Narzo 30A is performance. Pero kung performance, di dapat upgraded na yung chipset at mas mataas na yung storage. Or baka ang gusto din ng Realme ay makapag-reach pa ng mga Pinoy na tight ang budget pero gusto pa rin makabili ng budget gaming phone. Tingin nyo guys, comment nyo nga dyan sa baba kung gusto nyo pa rin na meron siyang 48 megapixel triple camera setup kahit na medyo mataas yung price niya, or okay din na ganito yung price niya pero magsasacrifice tayo sa camera. Kung gusto mo naman makita yung quality ng camera nitong Narzo 30A, ito yung mga sample photos and videos na kuha ko dito sa phone na to. Okay, so ito naman yung audio at video quality nitong Narzo 30A. So I'm shooting 1080p at 30 FPS. So as you can see guys, medyo maalog ng konti yung ating video recording. Ayan, so test naman natin yung autofocus. Yung alright, so try naman natin guys yung front cam. Okay, so ito naman yung front camera nitong Narzo 30A. So as you can see, okay naman.
Focus. So again, try ulit natin dito sa may low light. Okay, so hindi naman siya naglalag or hindi naman siya nahihirapan. Yup. Alright, for me, okay naman yung front cam nitong Narzo 30A. What do you think, guys? Comment nyo nga sa baba kung okay sa inyo yung video recording nitong phone na to. Nice! And that's it, guys, for today's video. So yun na po yung ating review dito sa Narzo 30A. At kung ako yung tatanungin nyo, ang pinaka-focus siguro nito is battery life and performance. I-recommend ko siya sa mga magdamag naglalaro, talagang maghapon ka naka-rank game. Yung bang mas importante sa iyo yung battery life at overall performance versus sa camera? Tingin mo? Oo, ikaw kausap ko. Ikaw ba yon? Comment mo nga sa baba kung ikaw yon. Ito naman, guys, yung para sa akin na nabitin ako. Okay? Number 1 is yung kanyang fingerprint. So, nandito pa rin siya sa likod. Sana, guys, sinagad na nila dito sa side para mas madali siyang ma-reach at para mas ma-appreciate natin yung design nito sa likod. And then, pangalawa naman is yung kanyang resolution. So, 720p pa rin yung nandito sa Narzo 30A, which is good. Okay naman siya. Maganda naman yung quality niya, pero kung sanang isasagad nila ng 1080p, mas maganda, 'di ba? Pero one point lang doon na pwede nating i-consider is focus nila dito, guys, yung battery life. So dahil nga 720p lang yun nandito, meaning, guys, mas matagal natin siyang magamit kasi syempre the more resolution, mas mataas yung power usage. Kung battery life naman ang dahilan kung bakit hindi 1080p yun nandito, okay lang para sa akin. Kilala nyo ako, guys, battery is... So again, ang price nitong Realme Narzo 30A is 6,490 pesos. At kung gusto mo naman i-check yung promo nila ngayon, guys, na 500 peso off plus free shipping sa Lazada, mag-iwan na lang ako ng link dyan sa description box. And by the way, kung hindi mo pa pala napapanood yung review natin sa Realme Narzo 20, ayan, check mo dito. Alright, and there you go. Kung gusto mo pa na ganitong klaseng chill, unboxing, and review, pinapayo ko na sa iyo, kaibigan, mag-subscribe sa channel na to. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, comment, at yung notification bell para updated ka pag meron tayong bagong upload. Again, this is Poy, unboxing anything just for you. Nice!